Nahihirapan ka ba magpasalamat sa Diyos kapag dumadaan ka sa problema? Palagi nating naririnig sa mga Kristiyano na sinasabi, God is good, dahil nagpapasalamat sila sa kabutihan ng Diyos sa isang sitwasyon. Naririnig natin ito pag merong may sakit na pinagaling, God is good. Pag yung resulta ng biopsy ay benign, God is good. O yung trabaho mo ay naisalba ng Diyos, God is good. O kaya anak mo na rebelde ay nagbalik loob sa Diyos, Lord, thank you. Pero paano kung namatay ang iyong anak? O yung resulta ng biopsy ay cancer? O nawalan ka ng trabaho? Mabuti pa ba ang Diyos? Pwede pa ba tayong magpasalamat sa Kanya? Ang sagot ay yes na yes. God is good all the time. Hindi pwedeng mabuti siya last month tapos ngayong buwan na ito ay hindi. Hindi pwedeng mabuti siya sa isang sitwasyon pero sa ibang sitwasyon naman ay hindi. Alam nyo, nababahala ako sa mga taong nagsasabi na God is good. Tapos papatunayan niya lahat ito sa pamamagitan ng lahat ng mga gandang bagay na nangyayari sa kanya. Bakit ako nababahala? Dahil baka mahirapan siya magpasalamat sa Diyos kung hindi na magiging maganda ang sitwasyon. Maaring kaya siya nagpapasalamat sa Diyos ay dahil binigay ng Diyos ang gusto niya. Pero paano kung matinding problema na ang kanyang nararanasan? Makakapagpasalamat pa ba siya sa Diyos? So tanungin natin ito sa sarili. Nagpapasalamat ba ako sa Diyos dahil madali ang buhay at wala akong major problem? O naisip ko na mabuti pa din ang Diyos kahit dumaraan ako sa mga trials at difficulties at nararapat ko pa ding pasalamatan ng Diyos? Sabi sa Biblia na ang sirkumstansya ng buhay natin ay hindi basehan para mapatunayan ang kabutihan ng Diyos, kung hindi ang mismong karakter niya ang dapat nating basehan ng kanyang kabutihan at hindi ng sirkumstansya natin. Kaya nga, pwede tayong mamuhay na may pasasalamat sa Kanya sa kahit ano pang sitwasyon natin sa buhay. Ito yung pag-uusapan natin ngayon. Bakit ba tayo magpapasalamat sa Diyos sa gitna ng paghihirap? Ano ba ang mabubuting bagay na may dudulot sa buhay natin kapag tayo ay natutong mamuhay na may pasasalamat sa Diyos sa lahat ng sitwasyon? Magandang araw muli mga ka-Wotji! Welcome po sa ating channel na may bagong upload every Sunday 9 a.m. Sa mga hindi pa nakakilala sa akin ay ako po si Kuya Mike. Ang calling po sa akin ng Diyos ay magbahagi ng kanyang salita sa paraang mas madaling maiintindihan ng mga manonood. Purihin ng Diyos dahil may bago na naman tayong leader sa ating online Bible study group. Salamat sa inyo, Brother Michael Ong, Brother Richard Silastre, at si Sister Vanessa Gadasa Gamboa. Salamat sa pagtugon nyo sa panawagan ng Diyos na gumawa ng alagad. Sobrang na-appreciate ko po ang inyong kahandaang maglingkod sa Panginoong Jesus. Sa mga gustong mag-lead ng Bible Study Group, ay message nyo lang ako. Type nyo ang salitang lead at may magre-reply sa inyo. Maring natatakot ka pang mag-lead, pero huwag kang mag-alala. Dahil sasamahan ka ng Lord, ang requirement lang namin ay dapat kasali ka sa ating online discipleship group upang mag-guide ka namin at the same time maging accountable sa bawat isa. Salamat din sa mga bagong nag-join ng ating online discipleship group. Hindi ko na babanggitin ang mga pangalan nyo dahil sobrang dami ulit. Kung last week ang total ng nag-join ay mahigit sa 112 katao, ngayong week ay may bagong 124 katao ang sumali. Dalangin ko ang inyong paglagong espiritual at maging kasangkapan din kayo ng Diyos dahil kayo na ang susunod na mga leaders ng ating online Bible study group. Kaya ano pa iniantay nyo? Mag-join na kayo sa ating lumalagong online discipleship groups. Type nyo lang ang salitang join sa message section at may magre-reply sa iyo agad. Balik tayo sa topic. Sabi sa 1 Thessalonians 5:18, at magpasalamat kayo kahit ano ang mangyari, dahil ito ang kalooban ng Diyos para sa inyo na mga nakay Kristo Jesus. Kung gusto mo palang sumunod sa kalooban ng Diyos, ay ito na yon. Maging mapagpasalamat ka sa Diyos sa kahit anong nangyayari o sitwasyon mo sa buhay. What? Totoo ba yan? So ipagpapasalamat ko yung cancer ko, ipagpapasalamat ko yung lasing na driver na sumagasa sa akin, ipagpapasalamat ko yung nang-scam sa akin na malaking pera, ipagpapasalamat ko yung pandemic, o kaya ipagpapasalamat ko yung pagsasara ng kumpanya namin dahil lockdown? Mali. Hindi sinabi na ipagpasalamat mo yung masamang nangyari sa'yo, kung hindi doon sa sitwasyon na pinagdadaanan mo, good or bad, ay pwede kang magpasalamat dahil hindi nagbabago ang Diyos. He is good all the time at sasamahan ka niya sa kahit anong pinagdadaanan mo. Tandaan mo na kahit anong hirap ng sitwasyon, ay meron ka pa ding pwedeng ipagpasalamat sa Kanya. May nagsabi, when something's go wrong,
Take a moment to be thankful for the many things that are going right. Lord, salamat sa aking gamot na pain reliever dahil naaalis nito ang sakit na nararamdaman ko. Lord, salamat sa mga magagaling at mabait na doktor na pinadala mo sa akin at sa mga nurse na nag-aasikaso sa akin. Lord, salamat sa mga kaibigan ko na ginagamit mo para palakasin ang aking loob. Salamat sa kanilang pagbisita, tawag, text, sapagkat nararamdaman ko ang kanilang pagmamahal sa akin. Lord, salamat sa salita mo na nagiging gabay at kalakasan ko sa araw-araw. Salamat sa presensya mo. Salamat sa mga taong nananalangin para sa akin. Lord, salamat dahil paglampas ko dito ay ako naman ang magko-comfort at magpapalakas sa iba. Lord, salamat po sa mga bagay na ituturo mo sa akin sa panahon ng mga challenges na gaya nito. At marami pa tayong pwedeng ipagpasalamat sa Diyos. Kapag nagpapasalamat tayo sa Diyos, ay nabubuksan yung ating mata sa mga bagay na ginagawa niya sa gitna ng mga problema natin. May nagsabi patungkol sa suffering, God did not cause it. God will end it. God will use it. God will help. You will make it. So ano-ano ba yung mabubuting bagay na dapat nating makita at ipagpasalamat sa Diyos? Number 1, giving thanks is good for us. Sabi sa Psalm 92:1, isang mabuting bagay ang magpapasalamat sa Panginoon at umawit ng mga pagpuri sa iyong pangalan, O kataas-taasan. Ang verse na ito ang magsasabi sa atin na makakabuti ang magpasalamat sa Diyos. Si Bruce at John Benson ay mga Bible translators na naglilingkod sa Peru. Isang araw habang sila ay nagmamaneho kasama ang 14-year-old nilang anak, ay hinarang sila ng mga armadong terorista. Sabi ni John, ito na yung katapusan natin. Pinalabas sila ng kotse at dinala sa isang bayan. Subalit sa kabila ng takot ay nagawa ni John na kumanta ng papuri at pasasalamat sa Diyos. Sabi sa lyrics ng kanyang kanta, "You are my hiding place. You always fill my heart with songs of deliverance. Whenever I am afraid, I will trust in you. Trust and obey. Jesus, name above all names. Emmanuel, God is with us." Maya-maya pa ay naramdaman niya ang pagmamahal ng Diyos sa kanya na nagsasabi na walang makakapaghiwalay sa akin sa pagmamahal ko sa iyo. Nung gabi ding iyon, sa hindi nila malamang dahilan ay pinakawalan sila ng mga terorista pero kinuha lahat ng mga gamit nila gaya ng camera, projector, tape ng New Media Bible at kotse at marami pang iba. Matapos ang isang taon ay lumipat sila sa isang bayan para na rin sa kanilang proteksyon. Isang araw ay nakatanggap si John ng tawag mula sa mga terorista na nakahuli sa kanila. Ang isa sa mga terorista ay naging Kristiyano pala at nais nitong makausap sila ng face to face. Noong nagkakwentuhan na sila ay sinabi nito na siya ay mamamatay tao talaga at pinlano nilang patayin sila dati pero hindi nila maintindihan kung bakit nagdesisyon silang palayain na lang. Sabi niya na pagdating nila sa kampo ay pinanood nila yung mga videotape na kinumpis kanila at habang pinapanood nila ito ay kinausap sila ng Diyos at marami sa kanila ang nagbalak ng sumuko nung araw na iyon. At habang pinapanood nila ang video ay humingi din sila ng kapatawaran sa Diyos. Maaring mahirap talaga magpasalamat sa Diyos tuwing may matinding problema. Maaring hindi tayo dumaan sa bingit ng kamatayan gaya nila dyan. Pero kahit ano pang pinagdadaanan mo, ay nais ng Diyos na magpasalamat ka sa Kanya. Dahil ito ay makakabuti sa'yo. Sabi sa Psalm 107:1, O magpasalamat kayo sa Panginoon, sapagkat siya'y mabuti, sapagkat ang Kanyang kagandahang loob ay magpakailanman. Number 2, pwede tayong magpasalamat sa Diyos kahit may problema dahil our problems teach us patience. Gano'ng karaming beses ka na nagsabi sa Diyos na, Lord, bigyan mo ako ng mahabang pasensya. Narealize mo ba na ang problema o struggles na pinagdadaanan mo ngayon ay maaring iyan na ang kasagutan sa paghingi mo ng pasensya. Ang problema ang training ground natin para lumago sa ating pagtitiis at pasensya. Ang mga pagsubok ay isa ding kasangkapan ng Diyos para i-develop ang iyong patience. Sabi sa James 1:3, mga kapatid, magalak kayo sa tuwing dumaranas kayo ng mga pagsubok. Grabe no, sa gitna ng pagsubok, sabi sa atin ng Diyos, magalak. Ibig sabihin, huwag ka na mag-alala at magpasalamat ka. Bakit? Sapagkat alam ninyong nagdudulot ito ng katatagan sa inyong pananampalataya. Ang ibig sabihin ng pagsubok dyan ay sobrang nakakapanghina, sobrang hirap, naabot na sa limit na kaya mo lang dalhin. Alam nyo, naalala ko tuloy nung nag-gym pa ako. Hirap na ako sa kabubuhat. Sabi ko, Coach, tama na, hindi ko na kaya. Ito na yung limit ko. Sabi
sabi ng coach, hindi, kaya mo pa yan. Tapos padagdag pa ng padagdag ang weight na binubuhat ko. Pero kahit mahirap, masaya ako kasi alam ko lalakas ako. Lalaki yung muscle ko at haba ang resistensya ko. Kaya lang huminto ako dahil naging busy na. Pero pag tinitignan ko yung mga kasama ko na hanggang ngayon ay nagtitrain pa din, ay iba na ang katawan nila at mas malaki at mas malakas. Ganon din naman tayo na humaharap sa problema ay tumitibay at tumatatag kapag nararanasan natin ang pagliligtas ng Diyos. Alam mo, pag dumating ka na sa dulo ng limitasyon mo sa problema at nakita ng Diyos na nagtitiwala ka sa Kanya dahil nagpapasalamat ka imbes na nagre-reklamo, ay saka Kanya sasaluhin. Tutulungan Kanyang bumangon at malagpasan ng problema na pinagdadaanan mo. Parang sa gym, may spotter. Pag hindi mo na talaga kaya, ay aalalayan at tutulungan Kanyang buhatin yung dinadala mo. Number 3, makakapagpasalamat tayo sa Diyos dahil our problems show us our true selves. Kapag maganda ang takbo ng buhay natin, ay masaya tayo at kontento. Kaya lang, ang totoong kulay natin ay makikita kapag dumadaan na tayo sa mga challenges ng buhay. Nagiging mapagpasalamat ba tayo o nakakaroon na tayo ng pagdududa, takot sa future at nagsisimulang magreklamo sa Diyos? Madaling magpakasaya, maging masigla at puno ng pag-asa pag nakukuha mo ang gusto mo. Pero nasan ang pananampalataya natin pagkabaliktaran na ang nangyayari sa buhay? Ang magiging reaksyon natin sa problema ay ang refleksyon ng kondisyon ng puso natin at kung anong klaseng relasyon meron tayo sa Diyos. Sabi sa Proverbs 24:10, kung hindi ka makatagal sa panahon ng kahirapan, ay nangangahulugan ngang ikaw ay mahina. Kaibigan, nanghihina ba ang iyong pananampalataya sa tuwing dumadaan ka sa problema? It's about time na seryosohin mo na kilalanin ng Diyos. Habang nakikilala mo siya, ay tumataas ang pagtingin mo sa Kanya. At habang tumataas ang pagtingin mo sa Kanya, ay natututo ka naman magtiwala sa Kanya. At natututo ka magpasalamat sa Diyos na nagmamahal sa iyo kahit ano pa ang pinagdadaanan mo. Dalawa lang ang pwedeng lumabas na kulay o kondisyon ng puso natin tuwing may problema. Pasasalamat sa Diyos dahil may pag-asa, dahil kasama natin siya, o hopelessness, panghihina ng loob at reklamo sa Kanya. Si Larry Hanratty ay tinawag ng LA Times noong 2007 na the most unlucky man in California dahil siya ay muntik nang mamatay sa isang aksidente sa construction site. Nakomato siya ng maraming linggo. Yung mga abogado na nakikipaglaban para sa kanyang liability claim ay nagkaproblema din. Yung isa ay na-disbar, yung dalawa ay namatay ng biglaan, at yung isa ay hindi na nagtuloy. Pagkatapos naman niya makarecover ay napahamak naman siya sa isang car accident ng buwan ng June at nanakawan pa ng pera bago dumating ang mga pulis. Nung sumunod naman na buwan, July 4, ay hininto na rin ng insurance company ang liability claim niya, at dahil dito ay binigyan lang siya ng 2 araw na palugit para umalis na sa tinitira niya. Sa pagtatapos naman ng buwan ng July 2007 ay nagkasakit siya ng lupus at sakit sa baga, kaya kinailangan niya magdala ng oxygen canister lagi. Umiinom din siya ng 42 kinds ng gamot sa isang araw para sa kanyang sakit sa puso at atay. Hanggang isang araw ay tumulong na din sa kanya ang city council at ang kanyang mga kaibigan. Alam niyo, sabi niya sa mayor ng lugar nila, matapos ang lahat ng sunod-sunod na dagok sa buhay niya, there's always hope. Kahit na sunod-sunod ang problema na bumagsak sa kanya, sa loob lamang ng isang taon, ay hindi siya humintong gawin ng buong puso ang mga ginagawa niya para sa Diyos. Siya ay isang deacon sa kanilang church at laging tumutulong sa nangangailangan. Kilalang kilala siya sa kanyang bayan bilang Hope dahil palaging sinasabi niya sa lahat na nakakausap niya, there's always hope. Siya ay namatay ng buwan ng Disyembre dahil sa komplikasyon sa atay. At sa kanyang funeral ay hindi magkasya sa dami ng tao ang gustong dumalaw at makidalamhati sa kanya. Sabi nila ay mas maraming na-accomplish si Larry sa huling taon ng buhay niya na punong-puno din naman ng problema. Nakabisita siya sa 100 pamilya ng mahihirap, nakapagbigay ng pag-asa sa maraming tao na nasa ospital, nakapag-minister siya sa maraming may sakit ng AIDS na dinadalaw niya linggo-linggo. Kaya sa kanyang tombstone, nakalagay doon, there's always hope. Kaibigan, hindi ko alam ang pinagdadaanan mo, pero sa halip na magtampo ka kay Lord, ay magpasalamat ka sa Kanya. Dahil kasama mo siya at pagkasama mo ang Diyos,
there's always hope. Number 4, makakapagpasalamat tayo sa Diyos dahil our problems prepare us to be used by God. Magpasalamat tayo sa Diyos dahil ang pagtatagumpay natin na malampasan ang mga pagsubok sa buhay ay ito mismo ang gagamitin ng Diyos para makapag-encourage din ng ibang tao na dumadaan sa kaparehas na sitwasyon. Kung paano ka nag-respond sa problema ay magiging testimony mo din ito sa iba. Ito magiging inspiration din nila na makakapagpalakas sa kanilang kahinaan. Ako ay nabibless sa isang leader na kasama natin sa online Bible study group. May kita sa buhay niya kasi na punong-puno ito ng pagpapasalamat sa Diyos kahit siya ay may matinding challenges na pinagdadaanan. Ibabahagi ko sa inyo ang kanyang maikling testimony, si Brother Sammy. Kumusta po? Sa short testimony ko po na ito ay gusto ko pong parangalan ng Panginoon. Mga kapatid, sino ba ako nung hindi ko pakilala si Jesus Christ noon? Ako po ay isang happy-go-lucky person. Noon marami akong ginawang hindi kasiya-siya sa paningin ng Diyos. In other words, namumuhay ako noon sa makasanlibutan. Wala akong direksyon ang buhay ko noon, basta ang gusto ko lang ay puro pleasure. Ngunit salamat sa Diyos sapagkat binigyan niya ako ng pagkakataon na makilala ko siya. Year 2007, nang tanggapin ko si Jesus Christ as my Lord and my Savior, pero hindi naging ganun kadali ang pagsunod ko sa Kanya. Nandoon pa rin ang isang pa ako sa mga bagay na makamundo, ngunit ayaw ni Lord ng ganun. Ang gusto ng Panginoon ay yung buong buhay mo, katawan mo at kaluluwa mo ay isuko mo sa Kanya. Matagal pa bago ko tuluyang naisuko sa Diyos ang lahat sa buhay ko. At salamat sa Diyos dahil hindi po naging huli ang lahat para sa akin. Year 2011, nang makita ko na lang ang aking sarili na ginagamit na ako ni Lord sa mga ministry. Binago na po ako ni Lord, mga kapatid. Wala na yung dati kong pagkatao. Sa mga taon na dumaan ay naging mainit ako sa Diyos. At noong year 2016, noong ako po ay nasa intercession sa church namin, ako po ay na-brain stroke. Malaki po ang naging damage sa brain ko at kinakailangan pong biyakin itong head ko. Ngunit salamat sa Diyos dahil nung gabi ding iyon, dininig ng Diyos ang mga nag-pray sa akin. Hindi na po ako inoperahan. Salamat po sa Panginoon, hindi na disforma yung aking face, hindi na apektuhan ang speech ko, at salamat sa Lord sapagkat napakabuti niya sa buhay ko. Nakalabas po kami ng hospital, wala po kong utang na naiwan, at sa kasalukuyan po ngayon, mga kapatid, patuloy po akong nagpapagamit sa Diyos. Hindi po hadlang itong aking kapansanan upang hindi ako makapag-serve kay Lord. Ang sabi po sa 2 Corinthians 5:17, "Therefore, if anyone is in Christ, he is a new creation, the old has gone and the new has come." Salamat po sa kabutihan ng Panginoon. Maraming salamat sa buhay mo, Brother Sammy. Bagamat hindi ibinalik ng Diyos ang kakayahan mong maglakad ng diretso, ay pinakita mo naman na ito ay hindi naging pabigat sa iyo, kundi isang asset na ginagamit ng Diyos para ma-inspire ang iba na magkaroon ng tamang pagtingin sa problema. Sa kasalukuyan, siya po ay namumuna ng Bible study sa 4 na magkakaibang group na nagkikita linggo-linggo. Siya ay may YouTube channel din, Sammy Santos ang channel niya. Panoorin niyo yung mga tulang ginawa niya at mabibless kayo. May nagsabi, "God often uses our deepest pain as the launching pad of our greatest calling." Kaibigan, tinatawag ka ng Diyos para maging blessing sa iba. Kaya huwag mo sayangin ang challenges na pinagdadaanan mo ngayon. Kung hindi, gamitin mo ito para makapag-encourage sa mga dumadanas din ng kaparehong problema. Alam nyo, ang paglampas natin sa problema kasama ng Diyos ang magiging pundasyon para sa isang ministry na gagamitin niya sa buhay mo. Number 5, makakapagpasalamat tayo sa Diyos dahil our problems work for us. Kailangan natin magpasalamat sa ating mga problema dahil ito ay kasama sa pagkilos ng Diyos sa buhay natin. Sabi sa Romans 8:28, "Alam nating sa lahat ng bagay ay gumagawa ang Diyos para sa ikabubuti ng mga nagmamahal sa Kanya. Sila mga tinawag ayon sa Kanyang layunin." Kumikilos ang Diyos para sa ikabubuti ng lahat ng nangyayari sa atin, mabuti at masama. Narealize ko na yung palang problema na pinagdadaanan natin ay parte ng isang pagsasaayos na gagawin ng Diyos sa buhay natin. May nagsabi, "Difficulties are sometimes blessings in disguise. They make you realize that there were better options all along."
Ang iron ore ay sapilitang hinihiwalay sa mga bato at iba pang elemento. Pinapainitan sa napakataas na temperatura, pinipigaan ng mga rollers, pinupukpok, kinukuryente para maidikit sa bakal, tapos saka pakikinisin gamit ng grinder. Maraming mahirap na proseso ang pinagdadaanan ng bakal, pero pagtapos nito ay magiging isang magandang tableware naman siya. Nahahangaan at magbibigay ng kapakinabangan sa iba. Maaaring maging isa siyang magandang screwdriver, relo, equipment na pang-exercise at iba pa na napapakinabangan ng marami. Makakapagpasalamat tayo sa Diyos dahil walang sayang sa pinagdadaanan natin, dahil ito ay magiging testimony natin na makakapagpalakas din ang loob sa iba. Marami sa atin alam natin itong Romans 8:28, pero ilan lang sa atin ang kumikilala na ang problema ay kumikilos para sa ikabubuti natin. Sabi sa 2 Corinthians 4:17, ang bahagya at panandaliang kapighati ang dinaranas namin ngayon ay magbubunga ng kagalakang walang hanggan at walang katulad. Ang pinagdadaanan natin ngayon ay panandalian lamang, ibig sabihin temporary, at pag natapos ito ay lalabas tayong mas malakas, mas matiyaga, mas matatag, mas may pagtitiwala sa Diyos. May nagsabi, God does not waste a crisis. He does not allow you to pass through pain for Him to have fun. He allows battles as schools of elevation. So baguhin natin ang ating perspective sa problema, na kahit panandalian lamang ang mga ito ay may benefit naman pang walang hanggan, abot hanggang sa susunod na buhay. Sabi sa Psalms 52:13-15, kumakain ba ako ng karne ng toro? Hindi. Umiinom ba ako ng dugo ng kambing? Hindi. Ang kailangan kong handog ay ang inyong pasasalamat at ang pagtupad sa mga ipinangako ninyo sa akin na kataas-taasang Diyos. Ang hinahandog noon na karne at dugo sa present day ngayon na sacrifices ay maaaring pagpinitensya, mga ritual at orasyon, pag-aalay lakad, pagdadasal papuntang altar ng paluhod, pagbibigay ng abuloy at iba pa. Marahil iniisip mo na ililigtas ka ng Diyos sa kagipitan dahil ginagawa mo ang mga ito. Pero ano pa talaga ang inaantay ng Diyos sa iyo? Ang buong puso mong pasasalamat sa Kanya sa gitna ng kagipitan at hindi ng mga handog mo sa Kanya. Pag ginawa mo to, anong gagawin niya pag tumawag ka sa Kanya? Sabi sa susunod na verse, tumawag kayo sa akin sa oras ng inyong kagipitan at ililigtas ko kayo at ako'y pararangalan ninyo. So tandaan natin, our problem works for us kung matututo tayo magpasalamat at magtiwala sa Diyos. Lastly, makakapagpasalamat tayo sa Diyos dahil our problems bring us closer to God. Ang mga seryosong issues sa buhay natin ay ang madalas na nagtutulak sa atin para manalangin. Malubhang karamdaman, masamang balita na natanggap mo, isang aksidente at madami pang iba. Ang mga problemang ito ang kadalasang nagre-resulta ng pagbabago sa buhay natin, mula sa pagmamalaki sa Diyos at self-sufficiency, papuntang pagpapakumbaba at pagsuko sa Kanya. Maraming nag-join sa ating online Bible study group na dumaranas ng problema. Nagpapasalamat ako dahil alam nyo na kailangan nyo ang Diyos sa buhay nyo at hindi kayo tumakbo sa alak, barkada at iba pang bagay na hindi naman makakapagbigay ng solusyon sa inyo kung hindi sinisikap nyo ngayong makilala ang Panginoong Jesus. May nagsabi, trials force us to move beyond superficial knowledge of Jesus into a meaningful daily walk with Him. Ang problemang pinagdadaanan natin ang nagsasabi na kailangan natin ng Diyos. Ang mga issues sa buhay na ito ay nagpapaalala sa atin na tayo bilang tao ay may limitasyon at kailangan natin ng Diyos na walang limitasyon. Wala tayong magagawa kung wala ang Diyos sa buhay natin. Kaya dapat nating ipagpasalamat ang mga challenges natin dahil magiging daan ito para mas mapalapit tayo sa Kanya. Sabi nung isang bagong sumali sa online group ay ang aking problema ay paraan ni Lord para tawagin ako. Inuntog niya ako upang bumalik ako sa Kanya. Kaibigan, gamitin mo ang kagipitan na pinagdadaanan mo para makilala mo ang Diyos. Lumapit ka at hanapin mo siya sa buhay mo, at pag niligtas ka na ng Diyos sa pinagdadaanan mo, ay huwag mong hayaang mapalayo ka na naman sa Kanya ulit. Maaring matagal ka nang nakalimot sa Diyos kaya kinakalabit ka niya ngayon. Ito na ang pagkakataon na binibigay niya sa iyo upang magbalik loob ka sa Kanya. Sabi sa Deuteronomy 30:15-19, makinig kayo, sa araw na ito pinapapili ko kayo, buhay o kamatayan,
kasaganaan o kahirapan, inuutusan ko kayo ngayon na mahalin ng Panginoon na inyong Diyos, na mamuhay ayon sa kanyang pamamaraan at sundin ang kanyang mga utos at tuntunin. Kung gagawin ninyo ito, mabubuhay kayo ng matagal at dadami at pagpapalain kayo ng Panginoon doon sa lupaing titirhan at aangkinin ninyo. Ngunit kung tatalikod kayo at hindi susunod sa kanya, at kung sasamba kayo at maglilingkod sa ibang mga Diyos, ngayon pa lang binabalaan ko na kayo na siguradong mamamatay kayo. Hindi kayo mabubuhay ng matagal sa lupaing titirhan ninyo at mamanahin doon sa kabila ng Jordan. Sa araw na ito, tinawag ko ang langit at lupa na maging saksi kung alin dito ang pipiliin ninyo, buhay o kamatayan, pagpapala o sumpa. Piliin sana ninyo ang buhay para mabuhay kayo ng matagal, pati na ang inyong mga anak. Kaibigan, piliin mo ang buhay, huwag kamatayan. Piliin mo ang pagpapala kaysa sumpa. Piliin mo ang Diyos kaysa sa ibang mga bagay na nagiging Diyos-Diyosan mo. Samantalahin mo ang pagkakataon na ito upang magbalik loob sa Kanya. Kung gusto mong isuko ang buhay mo sa Panginoong Hesus ngayon, ay pahayag mo ito sa isang panalangin. Sabihin mo sa Kanya, kahit nasaan ka ngayon, Panginoong Hesus, inaamin ko na ako'y makasalanan. Inaamin ko na ako'y napalayo sa iyo. Patawarin mo po ako at tulungan talikdan ng aking mga kasalanan. Salamat sa problema ang pinagdadaanan ko dahil ito ang naging daan para hanapin kita sa buhay ko. Nananampalataya po ako sa inyo na kayo ang nagbayad ng aking kasalanan sa krus. At ngayon nga ay binubuksan ko ang aking puso. Pumasok ka at manahan sa akin. Tinatanggap kita bilang aking Panginoon at tagapagligtas. Lord, kung dati ay ako ang nasusunod sa buhay ko, ngayon naman ay sinusuko ko na sa inyo ang pamamahala sa aking buhay. Amen. Kung sumabay ka sa panalangin natin bilang pananampalataya at pagtanggap mo sa Panginoong Hesus, ay mag-iwan ka sa comment section ng salitang accept para makilala ka namin at masama sa aming panalangin para sa iyong paglagong espiritual. Kung na-bless ka naman sa message na ito, ay inaanyahan kita mag-subscribe sa aking YouTube channel upang ma-notify ka pag may bago kaming video. Ibahagi mo din ang mensahe na ito sa iba na mga nanghihina, nangangamba sa buhay at nasa kapighatian upang ma-encourage sila na lumapit sa Diyos na nagmamahal sa atin. Kung gusto mo namang mas makilala pa ang Diyos, ay sumama ka lang sa aming online discipleship group. Kung napapanood mo ito mula sa YouTube, ay pumunta ka lang sa comment section. Tapos i-click mo yung link nung unang comment sa taas. Tapos piliin mo ang gusto mong browser. Tapos dadaling ka sa aming Facebook Messenger. Type mo lang ang salitang join at may magre-reply sa'yo para sa schedule. Kung napapanood mo naman ito sa Facebook, ay click mo lang yung send message at type mo doon ang salitang join at may magre-reply sa'yo para alamin ang araw at oras na mag-fit sa schedule mo. Kung gusto mo naman kaming makausap at magpa-counsel, ay mag-join ka din ng online Bible study group upang makausap mo ang mababait at maka-Diyos naming mga group leader. Sa ating pagtatapos ay may iiwan ako at ipapagawa sa inyong dalawang bagay tuwing dumadaan kayo sa krisis. Look back and thank God. Look forward and trust God. Kapag may problema ka, look back. Tingnan mo yung track record ng Panginoong Hesus at magpasalamat ka kung paano siya naging faithful sa'yo in the past. Simula ngayon ay magsimula ka na ding maglista sa journal mo ng mga answered prayer para may binabalikan ka pag natitempt ka magduda sa Diyos. And then, look forward sa gagawing pagliligtas muli sa iyo ng Diyos. Kung ginawa niya ito dati, ay gagawin din niya ito sa iyo ulit. He is a faithful God. Pag ginagawa mo ito, ay tinatanggal mo ang focus mo sa present problem dahil nakatingin ka sa past faithfulness ng Diyos at sa future na aayusin ng Diyos ang mga bagay para sa ikabubuti ng mga nagmamahal sa Kanya. God bless!